Kabalo, mga girls. Isa sa likod. Alam na. Ay! Kabalo ba mga girls? Kung kaning laki mong ihi, di ba magpungko? Balo ba mga girls? Akong motor full tank. Murag ako napuli mo. Kabalo ba mga girl? Yabag sa. Murag ako na yabag nimo. Kabalo gani mo girls. Kung mo iyab ay nagchatlain. Kabalo ba mo mga girls? Na kung mag-shotting gani mo kuyog ang mga laki, ay pagpabiri. Hula hula hoop, oh. Round and round your love it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop, oh.